So what's up mga hunter? So yun, magandang umaga sa inyo lahat. Kahapon wala tayong upload. So ito, patuloy na naman tayo. Subok naman tayo sa Alimango mga hunter. Baka may sampa. So nagtaan yung pinsan ko kahapon. Ito kasama ko ngayon. Sasama tayo sa pagpandaw. Sana makahuli tayo. Yun. Ito yung unang trap namin. Medyo madilim pa dito sa loob. Sa mga sasahan. Madilim pa. Yun o, makikita nyo mga hunter. Sa labas medyo maliwanag na. Oras ngayon nasa alas 5 na mga hunter. Inagaan lang namin. Madilim pa. Ito yung unang trap. Meron yung isa mga hunter. Dali agad oh. Hindi madilim, hindi makita. Hindi labas. Yung unang huli namin mga hunter. Ayun oh, dali. Yung pangalawa. Ito yung pangalawa. Magkasunod lang. Doon lang yung una. Hindi madilim pa. Gamit sana tayo ng flashlight kaso lubat. Meron? Meron. Bungkang. Ano? Ha? Sino sa bungkang? Ay, masak yung bungkang oh mga hunter. Kinain. Walang laman na Alimango. Alas Yun, na oh. yun. Walang laman, kinain yung bungkang. Sinipit. Subject ko naman mga hunter. Medyo parang yung sunod na trap mga hunter. Parang meron. Bungkang. Puro bungkang mga hunter. Yun. Lima. Hindi piraso. Kaya nakabalik gamit yung Walang ano, sampa dito. Nasa gitna. Wala pang sampa. Pangalawang lipat pa lang ngayon mga hunter. Anong tawag doon? Tagalog. Galing kasi ano, kalahati yung buwan. baba pa. Anong tawag ditong panduang balyo. Mababa pa yung tubig. Hindi pa ganun tumataas. Ito pa yung sunod mga hunter. Bungkang. Walang laman. Bungkang lang. Dilim. Ito yung sunod na trap. Hunter. Ano? Meron. May basag yung ano. Parang meron. Ay meron. Meron nga mga hunter. Good size. Yun o. Padali ulit. Ano ang Alimango Bagong nito? sampa naman to. Parang hindi. Sa butas ata yan. May lumot. Oo. May ano na. Takla. Tawag. Medyo madumi na yung ilalim niya. Ay, wag mong kagatin. Ano? Alis dyan. Good size ulit mga hunter. Dalawa na. Yung ibang trap nasa kabilang spot mga hunter. Nalagyan pa ng lock. Dito na tayo. Magkalapit lang yung sunod ng trap mga hunter. Sana makahuli pa. Eh meron. Patay na naman yung ano. Bagong sampa to. Yung ganito. Sa lakat na tinatawag dito sa amin. Kadali agad mga hunter. May sampa talaga. Pangalawang lipat pa lang. Sampa na agad. Sabihin mo dyan Alimango. May dyan sa part na yun mga hunter sa unan. May nagtaan din dyan kahapon. May mga trap dyan. Hindi ko na tinuloy. Kaya ilang trap lang yung nailagay dito sa spot na to. Yung ibang spot ay trap andun sa kabila. Yan, lalagyan ulit ng lock mga hunter. Yun na, good size na. Yun, mamaya ulit. Dito na kami sa kabilang spot mga hunter. Ito na yung sunod na trap.
Ay, meron. Meron na naman oh. Surte. Surte mga kanter oh. Meron. Kadali na ano. Ay, bagong sampa. Malinis pa yung katawan mga kanter. Yun oh. Tuyo lang yung pain. Kadali oh. Tuyo yung pain niya mga kanter. Yung binilad ng isda. Umagat pa. Surte. Kadali ulit mga kanter. Sana meron din yung unan. Sana meron pa dyan sa unan. Nandyan kasi yung mga trap niya. Malinis yung trap. Nandun sa unan mga kanter. Parang madumi. Wala. Wala nga. Walang laman mga kanter. Bungkang isa. Ito yung sunod mga kanter. Dumi ng trap. Parang walang laman. Wala. Lumot. Halos nakulay yelo yung ano, trap. Lumot siya. Walang laman mga kanter. Ito lang yun. Malapit lang sa daan. Dumi. Madumi daw mga kanter. Parang wala. Doon lang tayo sa unang trap malapit sa bungad. Ayun, wala. Hindi man lang nagalaw. Hindi nagalaw yung pain. Ulan na naman mga kanter. Ayun, mayroon mga kanter. Ito yung sunod na trap. Yun ang pinagkainan pa ng limango. Bagong bago pa. Meron sana. Sana kumagat. Ay meron. Medium na mga kanter. Ito yung pinagkainan niya mga kanter. Ito yung sign na meron alimango rin. Bagong bago pa. Kinain niya. Ito. Nadali oh, medium mga kanter. Nadali nga. Buti nadali. No. Laki-laki na rin. Medium na. Yun o. Ayos. Kadagdag ulit na kanter. Ito yung sud na trap mga kanter. Parang wala. Dumi. Wala nga. Hindi man lang nagalaw. Ano? Mamaya ulit makandar sa sunod na trap. Ito pa yung sunod makandar. Magkalapit lang. Yan, may butas. Sana kumagat. Ay wala. Hindi kumagat makandar. May butas sana. Doon sa kabila, meron pa dyan. Meron pa dyan sa unan makandar. Sana kumagat. Ulit. Huli pa sana. Ay wala. Bungkang. Buro bungkang makantan. Bungkang. Bungkang City. Ay. Ay, angat na yung trap makantar. Wala. Angat na yung trap. Bakit mo naman tinaman? Aswang dito makantar. Yun, mamaya ulit. Trap makantar. Ano? Ay wala. Wala kahit isa.
Mukhang walang laman mga hunter. Wala. Madami yung trap. Parang walang laman. Ayan o. Parang wala. Madumi. Alata naman pag may limango makanter. Ayan o. Wala. Buklo. Kumurang dumi ng trap po siya. Yung limango pag may laman kasi yung trap makanter. Malikot yun sa loob. Kaya malinis ang trap pag may laman. Ito na yung sunod mga hunter. Medyo malayo. Parang malinis. May isda. Wala. Isda. Nangitim yung trap mga hunter. Pag-aanong recover dito, yun o, makikita nyo, nangitim yung trap. Patay yung isda o. Bahaw pa dito makanter. Wala pang sasampan dito. Yun o, makikita yung mga dahon. Dami pa. Nabubulok pa yung mga dahon. Parting taas kasi ito. Na trap na mga kanter. Wala. Walang laman. Yun na. Madumi. Tapos na kami magpandaw mga kanter. Limango lang. Di na dagdagan yung mga huli natin. Pandalawa tayo dito sa kabilang spot. Doon sa unang spot, 3. So isang medium tapos ano, 4 na good size. Ayos pala doon sa kabila. 6 na trap lang yung naiwan namin. So yan mga hunter. So tapos na kami magpandaw. Surat ng uli. 5 piraso. Ano, good size. Ito pa yung sunod mga hunter. Ulog yung bungkang. Tapos ito, ulos mga bungka. Ito yung isa. Tapos isang medium makanter. Yan o, 5 piraso rin. Ayos na. Managdagan pa yung bukas makanter. Kasi magtataan ulit. Yun lang makanter. So sa mga solid supporters natin dyan, maraming salamat. Laging panonood ng mga video namin. At sa mga di pa nakasubscribe mga hunter, so pag-subscribe naman para lagi kayong updated sa mga video na in-upload namin dito. Yun lang mga hunter, maraming salamat sa inyo lahat at ingat po kayo palagi.